Para to sa mga magkakapatid. Alam ko darating ang panahon na may mga kanya-kanya tayong pamilya. Kanya-kanyang kayod sa buhay. At kung darating man na may aasin to sa atin, sana wag tayong baguhin ng pera. Dahil kung ako ang aasinso, ang may papangako ko lang sa inyo, hindi ko kayo pagdadamutan. Dahil dito sa mundo, walang ibang nagtutulong